Hey mga paps! Hey mga pop! Hey mga pop! Hey mga paps! May-ari kami subong tickets. 4 ka tickets. Okay, sa VIP Cinemas. Ant-Man. Dindiman. Basta Ant-Man. What if sa lahat ng movie yung pakuha ko ticket? Ant-Man. Lizzie, ari mo ticket. Si Mami, ari mo ticket, Mami. Okay, get your tickets. Alungan nyo ha, ari mo ticket. Okay. Kagari akong ticket. Istinga na mo ng VIP Cinema sang Festive Walk Mall kay ginasugid yun nga amo ning pinakanami kunong cinema house diri sa Iloilo. Timbawi yaman. Okay. So, amo ning kunong pinakanami nga cinema house sa Western Visayas. So excited na mo kids? Yeah. Marvel fans? Okay, sinong favorite Marvel superheroes niyo? The insect people. Okay, Spider-Man. But Spider-Man is technically not an insect. It's an arachnid. Okay. Insects, Spider-Man, Spider-Man, si Miss Ant-Man, Ikaw ya? Miss America. Miss You America? may never heard of her, but she's in the comics. Oh, Miss America. Beauty pageant pa na imo niya? Hindi, Okay. but it's a hero. So, Dad, ano ang pagkaon ayhan? The food stop. Damog. Nagbayad pa ta para sa damog lang. Suno sa konya pagsiyasat. Ano ko no eh. Unlimited drinks and unlimited popcorn. Pero hindi ko sure. Kasi hopefully tayo may mga iban man ni pagkaon. Para sa mga hotdog, no? Kamahal daan sa ticket. So, ka-expect ako nga Yan, no? na hindi popcorn eh. Steak. Ano mo steak? Hindi man. Rice, I mean, Ribeye? but hindi popcorn. Balaan ka lang na karon. Not just popcorn, I mean. Kasi may They should choices. have, Kasi may choices ka. variety. May butler kuno nimo. So may ginatumo ka lang sa kilid. Wait, would there be other people as well? Oo eh. Okay, kids. Anong may mga pamangkot ka mo? Kung wala sang iba nga food, plus may popcorn lang. Bakal tayo. Okay. Bakal tayo. Alright, tayo na naman subong sa Festive Walk Mall. Medyo kaulan-ulan, no? Siyempre Sabado damo tao. Damo tao. Kay may artista. Okay. First time sa mga children sulod, no? First time nila, no? Any average movie? Yeah. Pero namin, ito nga sulod yan, naming designs. Namin, unique ni. Tapos mga CR nila namin. Very clean. Siyempre bago pa lang mo. Natural. Mami, yeah. Thank you for waiting. 440? 455. Dito yung VIP 5 oh. I think this is it. 5, okay. Masulod na ka mo ako? Oo. Sulod, okay na? Pwede na. Oh, sige, sulod na lang ta. Wait, 6 Okay. Yes. Okay, exit na de. Okay. Kamuning entrance. About yung kasulod kay may camera ako pero patsyong ko malang nagyapon. Huh? 5 ni? Yeah, naman ko. Oh, walang tabla. Are we on the right? Oh, wala pa man eh. Excited. Excited sila. Hindi, may iban pag nga food mangkot ah. May popcorn lang ang gina-serve nila, so baka sila sa ng french fries. Ang dala kong wallet ko nga, kung lang cellphone, wala oh. I have an apology to make. Nga, Cell phone, I know, is part of you. hindi okay lang. Palipatan mo ako ng cellphone, pero okay lang, family time eh. Shos! Ano ni flavor? Hindi pa ubos ha? Eh, matanaw ka pa. Okay, kano mo lang nakaroon sa sinihan. Lagi na shake din nila oh. Okay, na-shake nila para mag-mix ang... Siya na? Okay. Ikaw kulong sa hypermarket? Grabe ba? Grabe. Okay, pero may kamanto ko bakal mo. Yeah. Ang friend mo na, ang friend. Can I take?
What time is it? Be? Oy! 4:45 na, oh. 4:45 na, pwede na kami kasulod. Here we go. Mga tickets, ginapang ano na. Ginapang gisi na mga tickets. Pwede na kasulod. Okay. Oy, my man. How's that, yo? Done now. Uy, hello. Supod mo? What's up, friend? Right. Oo. Oo. Kaya nag-vlog po. Vlog kaya? Oo. Vlog? Family time. Family time yung na-vlog. Good. Ay, sa dyan eh. Okay, saka na sila sa ilang assigned seat. Alright. Ha? So, bali may assigned seat na di per every person. Ay, hindi ako niya. Tingin ka mo? Pili lang mo. Okay na? Okay na? Okay, thumbs up na. Okay na. Please? Okay. Right? Okay, ano niya? Ano na diri? Ha? Ano nang buho? Wala eh. Alright, so nami ang movie. Huwag kalikan, darang pindot-pindot sa nilang ano. Wala, ang ano lang, suga, mag-call sila, suga, balik. So okay, enjoy man. Nami yung movie. Nami, moms. Alright. Nami daw. Nami yung movie. Yes. Okay. And okay, so... May CR pala to sila, Lee. Alright. But Okay. But what? Is everything okay na? Okay. So, the movie is great. Hindi na kami kapanyapon. Kay gutok ang mga kalanan. So, ang himuon namon maano na lang kami, ma-drive through na lang kami Kaya why kami kapaluto sudan sa balay. So, girls, please close the vlog. Padala niyo suganay. Ha? Oh, okay. Say, okay. Thank you. Thank you. Goodbye. Goodbye. Peace out. Thank you for watching this vlog. Okay.